Sa bayan naman po ng San Nicolas, patuloy ang pagbibigay ng suporta po ng Department of Labor and Employment or DOLE sa mga Kabayabasan Indigenous People Upland Association or KUPA. Yan po ay sa may bayan ng San Nicolas, Pangasinan sa pamamagitan po ng mga livelihood projects. Kabilang sa ipinamahagi sa mga katutubong komunidad ang sari-sari store package, agricultural products at grocery items na binuo sa pamamagitan ng pagtutulungan ng pamahalaan. Kasama sa pagpapatupad ng proyekto ang DOLE, lokal na pamahalaan ng San Nicolas at ang PNP RFMB1 104th Company upang mahigpit o higit na mapalakas pa ang kabuhayan ng mga katutubo sa sitio Lagpana. Ayon kay Mary Jane Hufano, OIC Head ng DOLE EPFO, umabot po sa 501,540 pesos ang kabuang halaga ng proyekto. Kabilang na rito ang accident insurance para sa bawat miyembro. Pinaalalahanan din ni Hufano ang mga kasapi ng KUPA na pangalagaan at palaguin ang kanilang mga negosyo upang matiyak ang upang matagal ang benepisyo para sa kanilang komunidad. IFM News. IFM News. IFM News.